Good morning sa ating lahat mga saksid. So, welcome back sa ating channel kung saan agriculture at new technology sa pagsasaka ang bida mga saksid. At nandito tayo ngayon sa branch ni AJ Farmtech dito sa Gimba, Nueva Ecija mga saksid. Kaya kung malapit kayo dito, mag-booking na kayo dito mga saksid dahil kung ano yung available doon, syempre sa tapat ng SM Rosales ay available dito. Kung mas malapit kayo dito, taga Nueva Ecija kayo mga saksid, pwede kayo dito. Kaya ayun, samahan nyo ako mga saksid, pasyalan itong branch nila dito sa Gimba, Nueva Ecija. Ayun, pakita natin sa taas. Yan, branch nila dito sa Gimba, Nueva Ecija mga saksid. At i-picture natin yung mga available na mga products nila dito sa Gimba, Nueva Ecija. So yun, let's go mga saksid. And huwag nyo po munang kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa ating channel, and please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng ating mga video. So yun, let's go! So yun mga saksid, at nandito tayo syempre sa branch dito sa Gimba, Nueva Ecija mga saksid, at syempre papasyal tayo dito ni Sir Bon at ipapakita ang mga available na units dito sa Gimba, Nueva Ecija. Sige po. Ayun. Dito po tayo, sir. Tara, sir, Sa mga dito agri-engine po natin. Mga engine. Apo. Ito, sir, mga kwan po natin. Mag-umpisa po tayo sa taas, sir. Sa mga power spray. Meron po tayong set na diesel. Diesel. Then, PK45 po yung kinabit po namin. Tapos, meron din po tayong 1.5 na dynamo. Then, PK26 po yung kinabit po namin, sir. Set na po siya. Set Then, na siya. 45, 80, 120, saka 150 po. Yung mga available na power spray pump po natin. Okay. Then, itong pan po natin, sakay, meron din po tayong mechanical, saka packing na D3, D2 po yung mga size po. Available din po dito. Then, mga SU pump, tawagin po. 80, saka D2 po. Ayun. Opo. Tapos, sa mga diesel engine po natin, meron po tayong 16 horsepower, saka 12 horsepower, then 7, 6.5, saka 5 horsepower po. Yun, sit. Tapos itong Then, sa baba po natin, makikita po natin na meron tayong low speed na 7 horsepower na Yamaha. Then, super Kama na 12 horsepower, saka 16 horsepower po. Yun. Apo. Tapos dito sir sa Sa gawing taas po natin, meron po tayong mga knapsack sprayer na 2-stroke, 4-stroke. Saka depende rin po yung sa water tank, kung tawagin po. Meron 20 liters, mayroon 25 liters po. ayun. Saka mayroon din tayong mist blower po. This Ito gawing baba naman po, mga diesel pump po natin. Meron tayong Yamaha brand, Titans brand, saka Sumo brand. Meron tayong new model, kung tawagin po. Titans po natin. Tapos ito naman Tapos sir po ito yung mga Sumo brand po natin na kwan po. D2, saka D3 po. Saka D3 po ng Yamaha. And solar pump na 1 horsepower na 2x2. 2x2. Apo. Tapos ito sir, yung ano natin, mga ano pala. Ito naman po yung mga water-cooled na engine po natin. Meron tayong Tractor machine, no? Opo. Tractor, mga TK125 Tajima. Then meron tayong BRT 125 saka BRT 80. Bower po yung brand. Then Changgong na 8 horsepower po siya. 8 horsepower naman. Opo, 8 horsepower na po siya, sir. Tapos ito pala yung malaking ano sir, no? Opo, yung D4 po natin na Sumo water pump diesel. Water pump Na piece. 10 horsepower na rin po siya, sir. 10 horsepower. Opo. Sa gawing dulo po natin, meron po tayong Robin brand, Sumo brand, saka Titans brand na D2, D3 na gasoline pump po natin. Meron tayong 7 horsepower, saka 6.5, then 5 horsepower, saka 6. 6 horsepower. Opo. Tapos yung mga knapsack sprayer natin sir. Mga knapsack sprayer po natin, sir, meron po tayong Kawasaki 2-in-1, Super 2-in-1, saka Kiyasa 2-in-1. Opo. Yun, mga knapsack sprayer, available din yan, mga knapsack. Opo, sir. Okay. Tapos Tapos ito sir, sa ano po? Ay, mga ano pala natin, Jetmatic. O ba? mga Jetmatic po natin, meron tayong mga 2 horsepower, 3-port, saka mga deep wheel pump po natin, sir, na.
Ito mga Mga 2 malalaki. 2 horsepower na po siya. Ah, Yung iba, sir. Mga accessories, meron din po dito sa kanan. Ito mo yung mga Sumo brand po natin na diesel na 14 horsepower, 16 horsepower po. okay. Na may 2 years warranty po siya. 2 years warranty. Tama. Succeed. Okay. Tapos yun, sa kapila tayo sir. Ito, sir. May wala lang yung D3. Ito yung mga ano rin sir, no? Ito, sir, meron po tayong mga 1.5 horsepower na electric water pump na brand po, ang brand po niya Emerald saka Lucky Pro. Ah, Meron din po tayong D3 saka D4 po. Tama po. tapos itong Itong mga kwan po natin nasa gawing bababa naman po, mga cut-off machine. cut-off Opo. sa mga kahoy sir, no? Mga bakal po, na Bakal. metal cut po siya. Ah. Meron po tayong 16, tapos yung mga sizes po ng mga bala po ng iba, nasa 14 na po. Standard po sa tawagin. Standard. So available naman din yung mga ito sir. Compressor po natin, meron tayong 2 horsepower po na 70 liters, meron din po tayong 1.5 na 50 liters. Then meron tayong MPT na 2 horsepower na 24 liters po. Na oilless na po siya, sir. Wala na po siyang maintenance. Ah, wala na siyang maintenance. Hindi tulad po ng iba na nilalagyan po ng langis. Ah, Silent type kung tawagin po. silent type Opo. na. Yun, maganda din pa ito, mga succeed. Opo. Sir. Sa gawing task po natin naman po, meron po tayong Earth Auger na may kasama na rin po isang bala. 2-stroke din po siya, sir. Yamada po yung brand. Yamada. Oh, Yamada po. Then, meron tayong pagging machine. Ah, pagging machine. Available Opo. din nila sir, no? Sama na rin po yung Available din yan, pagging machine. pagging machine. Opo. Ayaw pa nilang ganon. Naputol siya. Tapos ito sir, yung mga generator natin. Generator po. Ito, Welding machine po. Welding machine. Ah. Meron po tayong mga dito, MIG welding machine po. Meron po tayong ProQuip. Diden, tapos ito naman po, arc welding po siya na mega po na 425 amperes. Opo. Tapos meron din tayong melt tank na brand, 300 amperes, Lotus, saka Diden po. Diden. Na 300 amperes din po. Ayun. Available po dito. Okay. Tapos mga Then sa mga generator din po natin, sir. Meron tayong mga, pansinin po natin, sir, meron po tayong mga electric starter, meron din po yung manual. Sakali man po yung magkagamit po ng mga generator po natin babae, kaya na rin po niyang hatakin dahil sa magaan lang po siyang manual. Ay, Opo, meron din po tayong mga ibang brand na Parokon po. Kasi push button na lang po siya, sir. Ah, push button Apo. na siya. Na 10 kVA saka 3 kVA po. Ayan, mga saksi, Apo. mga generator. Okay, tapos dito naman sa power ano sir? Power. Ito. Power tools. Power tools. Ito naman po yung mga pangkan po natin, mga carpenter's tools, kung tawagin po. Meron po tayong hole saw set, mga pangkahoy po, mga drill key, chuck, saka mga po. Puller, mga available po natin, pliers, cutting pliers, saka lineman pliers, rivet. Tsaka nakita ko sir, parang 50% ba? Opo, 50% discount po lahat po. Mega, M-Top, saka Lotus po. Ayun. Na any brand po, hand tools po natin, sir. Maganda sa ano Apo. yan, no? Sa mga Tapos yun, ito yung mga available nila, mga saksi. 50% off. Okay. Yung mga available nila na mga mga tools, no? Mga power tools. Tapos ito din sir, no? Opo, mga Yung power tools ano po natin power naman po. tools na ano. Lotus. Meron tayong vibrator. Mga chipping gun po. Then, mga impact range, drill na cordless, heat gun, saka cordless po na screwdriver po. Then, sa baba po natin, makikita po natin yung demolition breaker po. Yan, pag magde-demolish kayo, mga saksi, Apo. meron din yan dito sa Gimba. At yan, mga available na ano nila. Power tools. Tapos Apo. DCA, sir, no? DCA, sir, meron din po tayong mga rotor, heat gun, planer, sander, saka circular saw, impact range, screwdriver, saka drill, saka chipping gun po. Shipping ka. Apa. Tapos sir, dito sa mga ano naman, sir, may nakita kasi ako dito na pag dito,
Submersible, sir. Submersible pump. Ayan. Submersible sir, pump na capsule type po siya, sir. Capsule type Saka naman. meron tayong mga 2 horsepower, 1.5 saka 1 horsepower po. Depende din po sa size ng pump ng po. Tubo po natin na panglalagyan po natin, sir. Meron Tapos din may po siyang available na rin, ducting- sir, sa ano, no? Yung available niya na parang pwede sa solar, pwede sa ano, kuryente. meron po siya mga hybrid kung tawagin Mga po natin, hybrid. sir. Opo. Yun, Itong mga ganito po na kasi natin, sir, mga AC lang po siya. Pang electric po siya. Tawagin po. Electric. Iba po yung sa po. Okay, sa solar. Ito, meron din po siyang mga control box. Meron na rin po siyang kasamang 30 meters na wire. Po. 30 meters. Ayun, mga Heavy duty na rin po yung wirings po niya, sir. maganda. Gali. Talagang pang ano talaga. Pang matagalan na wire. Apo. Ayan, mga skill. Okay, tas dito, sir, sa ano natin? Mga power Ito, mga tools po ni NTAP, no? NTAP. Power Po, tools mga naman, hand NTAP tools, naman to. power tools po. Mga ganyan. MPT brand. Tas ito rin, pang barena nila. Demolition breaker po ng mga Demolition pala. Ayan. Tas mga ano naman to, sir? Dynamo. Sa mga electric dynamo, sir, mga meron tayong 5 horsepower, 3 horsepower, 2 horsepower, saka 1.5 horsepower. 1.5 horsepower. Mga brand po natin, sir, meron tayong Matsumoto, Fuji, saka Victor, sir. Mga dynamo po Mga natin. dynamo, mga Apo. succeed. Meron din po tayong mga sir, battery charger, CBR50 saka CBR30 po. Okay. Battery. Parang ano, power bank na malaki, sir. Opo, parang Ayan, ganun, sir. succeed. Meron din sila, sir, yung power bank. Ayan. Tapos ito, sir, mga ano naman? Submersible pump din po siya na wala siyang pan. Floater po, tawagin. Hinuhulog po sa mga open water po natin. Ito pala yun. Open water, pero meron din po tayong 2 types of submersible pump. Meron tayong clean. Clean. Ito po yung mga maliliit po yung strainer sa baba. Then dirty sa mga malalaking butas po sa baba po niya. Apo. Ito pang clean din to, sir. Apo, pang clean po siya na po. Ayan. Okay. Tapos generator ulit. Mga Generator po yung mga to. Natin, sir. Ayan. Sumo brand, saka Parukun brand po ang mga available. Takaday din po ang mga generator po natin. Diesel, saka gasoline. Generator po ang available po natin. Sir, ano yung mga pump na available natin, sir? Meron tayong, sir, 2 horsepower, 1 horsepower na 2x2. Sir, na centrifugal, kung tawagin po. Okay. Meron po tayo. Then, meron din po tayo 2 horsepower na 3x3. 2 Centrifugal. horsepower na 3x3. Apo, centrifugal pump po siya, sir. Okay. Kasama na rin po sa kwan po natin yung panel board. Then 10 meters cable wire. 10 meters. Apo. Okay. Mga kwan po natin. Ayan, mga succeed. Sa mga naghahanap ng solar water pump, dito sa Gimba, sa branch nila, mga succeed. At saan maano to, sir? Sa may tapat ng Jollibee, no? Apo. Tapat ng Jollibee at ng Forever 27. Forever 27. So, dito lang yan sa tapat. So, mga grass cutter natin, sir, ano yung mga available na brand naman natin grass Meron grass naman cutter? tayong Super, Titan, saka kwan po, Nito. Tawagin po. So, yun, mga succeed. Ito yung mga super na 2-stroke po natin. Ayan. Tataka, saka Titans po. Titans. Ayan. At syempre, mga succeed, pag mag-walk-in kayo dito, syempre, pakilala po kayo sa kanila, sir. Ay, ako nga po pala si Bon Jovi Garcia po. Isang Okay. po. So, lapin nyo lang si Sir dito, si Sir Bon, at ma-assist kayo niya dito, no, sa kung anong hinahanap nyo ng mga agriculture machinery at syempre pumps yan nandito, mga. Kung kayo ay mayroong harvester, tractor, no, kubota, yan mga succeed, available yan dito, no, sa AJ Farm Tech dito sa Gimba branch, mga kasaksid. At yan, kung makikita nyo dito, mga succeed, yan, kompletong-kompleto sila ng mga parts. Ayan. So, sa mga kasaksid natin, syempre, na naghahanap, no, kung malapit lang kayo dito, and walk-in lang kayo dito, mga saksid, sa AJ Farm Tech Gimba branch. So, ito yung mga available na mga so, yun, marami yan, mga saksid. Hanggang dito sa kabila. Pati mga saksid, knapsack sprayer, yung mga hand tractor machine, mga takatak, ayan. Meron sila dito, mga saksid. Ayan, tsaka yung mga oil seal na tawag dito. Ay, mga gasket pala, mga saksid. Ayan, available yan dito. Pati dito, sa mga
Ayan, mga tubo. Ayan, available. Tsaka ito yung panel mga succeed ng solar water pump. Ayun. Message lang kayo mga succeed. Let's go. So ito naman Ito yung sir, yung mga mga power tiller. tiller po natin sir na. Meron tayong diesel, gasoline, saka diesel po. Nito Diesel. brand. Dito brand naman siya. Aba, Nito brand. Tapos ito naman po yung Massey po natin sir. So yun, available din sa kanila mga succeed. Massey Dito yung Ferguson na 1552. 1552. 52 horsepower sir, di ba? Aba, 52 52 horsepower po. Ayan, mga succeed. Available rin yan dito sila. So yun. Sige sir, thank you sir. Thank you, sir. Salamat. Okay.